At sa ulo ng ating mga nagbabagang mga balita sa ating mga regional news, Dagupan City, pinalalakas ang serbisyo publiko sa pamamagitan ng lingguhang pulong ng mga department heads. 500,000 livelihood grant ng DSWD pinagkaloob sa dalawang samahan sa Lawak. LGU Bulinaw nakiisa sa pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month. TESDA Pangasinan at Maxima Technical pinarangalan sa kauna-unang Pangasinan Employer Recognition Awards. PDEA Pangasinan nagsagawa ng on-site validation sa 10 drug-cleared barangay sa Labrador. Napolcom pinalalakas ang pleb sa Manawag para sa mas mataas na police accountability. LGU Mapanda na kinilalang Ideal LGU sa LPC Functionality Assessment. At LTO Region 1 nagsagawa ng semi-annual inventory ng mga ari-arian sa Ilocos Sur. Sa ating mga national news, Malacanang itinanggi ang paratang ng INC na may umiiral na selective justice sa Marcos admin. Ombudsman sa INC protest, transparency at accountability din ang hangad namin. At libis din nananawagan sa Kongreso na ipagpatuloy ang flood control investigation. At ina ng isa sa mga nasawing estudyante sa Tacloban na iginiit na ibaba ang age of criminal liability at tiyahing pulis dapat managot. Sa ating Ronda Pilipinas, may higit sa 6.2 million pesos na tulong ipinamahagi sa mga arbo sa Davao del Sur. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga North Central Luzon. Araw po ngayon ng Huwebes, ikadalawa sa buwan ng Hulyo taong 2026. At ako po yung magiging tagapagbalita ka-partner Jan Velgas. Huwag kalimutan ng mga ka-partners na i-share at i-like ang DCRD Integrated News, SMNI News North Luzon, DCRD SMNI Radio Channel at DCRD SMNI Digital. Samantala sa unang bugso ng ating mga balita, DCRD Sunshine Radio Report. Dagupan City, pinalalakas ang serbisyo publiko sa pamamagitan ng lingguhang pulong ng mga department heads. Ang detalye ng report niya ni hatid sa inyo ni kapartner Sheila Balog. Patuloy na pinagtitibay ng pamalang lungsod ang mahusay at tapat na paghatid ng serbisyo publiko sa pamamagitan ng regular na lingguhang pagpupulong ng mga department heads. Pinangunahan ang naturang pagpupulong kasama ang City Legal Officer na si Attorney Aurora Valle, Chief of Staff Luz de Guzman at City Secretary Ryan Rabanzo upang talakayin ang mga pamahahalagang usapin at mga update mula sa bawat tanggapan ng lokal na pamalaan. Layunin ng lingguhang pagpupulong na masubaybayan ang progreso ng iba't ibang programa at proyekto, matukoy ang mga aspetong nangailangan ng agarang aksyon o pagpapabuti at matiyak na ang lahat ng inisyatiba ng lokal na pamalaan ay nakatuon sa mas epesyente, responsable at transparent na pamamahala. Ayon sa pamalang lungsod, ang regular na koordinasyon sa pagitan ng mga departamento ay mahalagang hakbang upang higit pang mapalakas ang serbisyo publiko at matugunan ang pangailangan ng mamamayan sa mabilis at maayos na paraan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. DCRD Sunshine Radio Report. Samantala, 500,000 na livelihood grant ng DSWD ipinagkaloob sa dalawang samahan sa Lawak. Ang detalye ng report na yan ihatid sa inyo ni kapartner Lerna Hernandez. Good morning, kapartner. Yes, good morning kapartner. Umabot sa 500,000 piso ang ipinagkaloob ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa bayan ng Lawak, Pangasinan sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program Seed Capital Fund.
Sa isinagawang awarding ceremony sa Mayor's Office noong Hulyo 1, pinangunahan ni Mayor Ricardo D. Balderas kasama sina Peso Manager Gina Castillo at OIC MSWD Melgin Rock Dolores ang pagtanggap sa mga opisyal na DSWD Field Office 1 sa pangunan ni Regional Project Coordinator Marites C. Isip. Tumanggap ng 300,000 Sustainable Livelihood Program Association sa ilalim ng PCB project upang mapalawak ang kanilang negosyo sa paggawa ng vegetable noodles at bakery products. Samantala, nakatanggap naman ng 200,000 pesos ang Murato Sustainable Livelihood Program Association para sa pagpapalawak ng kanilang general merchandise business. Ayon sa lokal na pamahalaan, inaasahan magsisilbing puhunan ang mga pondong ito upang mapalago ang kabuhayan ng mga benepisaryo, makalikha ng mas maraming oportunidad sa trabaho at higit pang mapaunlad ang kabuhayan ng mga pamilya sa lawak. Nagpasalamat naman sa pamahalaang lokal, sa DSWD at sa lahat ng katuwang sa pagpapatupad ng programang naglalayong isulong ang pangmatagalang pag-unlad at pag-angat ng kabuhayan ng mga mamamayan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lord Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, LGU Bolinao nakiisa sa pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month. Ang detalye ng report yan hihatid sa inyo ni kapartner Van Bergabinya. Nakiisang pamahalang bayan ng Bolinao sa pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month ngayong buwan ng Hulyo bilang pagpapatibay ng kanilang pangako sa pagsusulong ng kahandaan at katatagan ng komunidad laban sa iba't ibang kalamidad. Sa pamamagitan ng paggunita sa National Disaster Resilience Month, muling binigyan diin ng lokal na pamahalaan ang kahalagahan ng disaster risk reduction and management, pagpapalakas ng community preparedness at pagpapatibay ng kakayahan ng mamamayan na makabangon mula sa mga natural at gawa ng tao na sakuna. Taglay ang temang naghahanda at kumikilos tungo sa panatag na bagong Pilipinas. Hinihikayat ang lahat ng sektor ng lipunan na makiisa sa mga programang nagtataguyod ng kahandaan, pag-iingat at pagtutulungan upang mabawasan ang panganib na kalamidad at maprotektahan ang buhay, kabuhayan at kalikasan. Ayon sa pamahalaang bayan ng Bolinao, mahalaga ang sama-samang pagkilos ng pamahalaan at mamamayan upang makabuo ng mas ligtas, matatag at handang komunidad sa harap ng anumang sakuna. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, to si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, TESDA Pangasinan at Maxima Technical pinarangalan sa kauna-unang Pangasinan Employer Recognition Awards. Nagbabalik sa report, kapartner Lerna Hernandez. Pinag-aralan ang TESDA Pangasinan Provincial Office at ang Maxima Technical and Skills Training Institute, Inc. sa ginanap na kauna-unahang Pangasinan Employer Recognition Awards of PERA na inorganisahan ng Public Employment Service Office PESO, Pangasinan. Tinanggap ng TESDA Pangasinan Provincial Office ang Certificate of Commendation bilang pagkilala sa mahalagang pakipagtuwang at aktibong pakikilahok nito sa mga job fair na isinagawa ng PESO Pangasinan. Kinilala rin ang malaking ambag ng tanggapan sa pagpapalakas ng employment facilitation services at patuloy na sumusuporta sa mga naghahanap ng trabaho at pagsusulong ng mas madaling pag-access sa mga serbisyo ng pamahalaan. Ang mga pagsisikap na ito ay nakatulong sa tagumpay ng mga recruitment activities ng lalawigan noong calendar year 2025. Sa ngalan ng Provincial Director Arvin L. E. Turalde, tinanggap ni Mirasol
A. Formento at Jocelyn Angela E. Chan ang parangal para sa TESDA Pangasinan Provincial Office. Samantala, ginawaran din ng Certificate of Commendation ang Maxima Technical and Skills Training Institute, Inc. bilang pagkilala sa patuloy nitong pakipag-ugnayan sa komunidad, dedikadong pagbibigay ng wellness services sa mga kalahok at mahalagang ambag sa pagpapabuti ng karanasan ng mga job seeker sa mga recruitment activity ng lalawigan. Binigyan din sa programa ang matatag na ugnayan ng Peso Pangasinan, Department of Labor and Employment o DOLE, Department of Migrant Workers o DMW ng mga employer at iba pang partners agencies sa pagsusulong ng workforce development at pagpapalawak ng inklusibong oportunidad sa trabaho para sa mga mamamayan ng Pangasinan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Oras na po natin mga partners, alas 6:22 na ng umaga at ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. Samantala, nagsagawa ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Pangasinan na Provincial Office ng on-site validation sa 10 drug cleared ng barangay sa bayan ng Labrador, Pangasinan noong katapusan ng Hunyo. Pinangunahan ang nasabing aktibidad ni Intelligence Agent 5 Dexter Asayco, Provincial Officer ng PDEA Pangasinan, at layunin ng validation na tiyakin ang patuloy na pagsunod ng mga barangay sa mga pamantayan ng Barangay Drug Clearing Program at mapanatili ang kanilang drug cleared at drug-free status. Sa isinagawang pagsusuri, sinuri ng Provincial Barangay Drug Clearing Officers ang mga kinakailangang dokumento. Nagsagawa ng panayam sa mga opisyal at miyembro ng Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC at beripikado ang implementasyon ng iba't ibang programa laban sa illegal na droga. Nagbigay din ang PDEA ng mga teknikal na rekomendasyon upang higit pang mapalakas ang kakayahan ng mga barangay sa pagpapatuloy ng kanilang kampanya kontra illegal na droga. Ayon pa sa PDEA, minimal lamang ang mga natukoy na kakulangan sa isinagawang validation. Dumalo sa nasabing aktibidad sina Labrador Mayor Noel Uzon, ABC President Martin Raul Season II, MLGOO Antonia Darisay Mendoza, mga BADAC chairperson at mga miyembro ng BADAC mula sa 10 kalahok ng mga barangay. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, Napolcom pinalalakas naman ang pleb sa Manawag para sa mas mataas na police accountability. Nagbabalik sa report ka-partner Vian Vergabinya. Pinalalakas sa National Police Commission o NAPOLCOM ang People's Law Enforcement Board o PLEB sa bayan ng Manawag sa pamamagitan ng reorientation na naglalayong higit na maunawaan ng mga miyembro nito ang lokal na pamahalaan ang kanilang mandato bilang disciplinary authority ng Philippine National Police. Sunshine News Blast. Ang People's Law Enforcement Board po ay isang disciplinary authority, meaning sila po yung check and balance. Isa sa mga check and balances na tinuturing na disciplinary authority over the PNP. Ayon kay Mayor Jeremy or Doc Ming B. Rosario na mahalaga na malaman ng bawat bayan ang kahalagahan ng upang higit na maunawaan ang kanilang mga tungkulin at responsibilidad bilang disciplinary authority ng PNP. Sunshine News Blast. So, nandito po sila to cascade some information, especially sa pag-activate po ng efficient and effective PLEB. Ito po yung People's Law Enforcement Board, no, na kailangan ng bawat bayan. No? At we came to learn just now, honestly, na automatic member pala kami, no, na bilang na local chief executive. So, this is a very good undertaking na ginagawa po ng NAPOLCOM to really activate and make it effective and functioning PLEB sa mga bayan-bayan, no? And of course for the whole province.
Sa Adamani Provincial Director Attorney Raymond Rivera, ang pleb ay nagsisilbing isa sa mga disciplinary authority na nagsisiguro ng check and balance sa hanay ng Philippine National Police. Sunshine News Blast. So here we are right now po dito sa Manawag to reorient our pleb members and of course po ang ating sanggunian, ang ating local chief executive, si Mayor po, on ano yung mga roles, duties, and responsibilities nila bilang disciplinary authority over the Philippine National Police. Ipinaliwanag din ni Rivera ang tamang proseso sa pagtanggap at pagdinig ng mga administratibong reklamo laban sa mga miyembro ng PNP upang matiyak na nasusunod ang itinakdang due process. Sunshine News Blast. Paalala po sa lahat, ang public safety po ay hindi trabaho alone ng law enforcement. This is a shared responsibility po ng lahat. All facets of the community must work hand in hand with the law enforcement, the local government unit for an effective and efficient enforcement of public safety policies. Ayon pa kay Rivera, layunin ng reorientation na mapalakas ang ugnayan ng pleb, lokal na pamahalaan at Philippine National Police upang higit na mapaigting ang profesionalismo at pananagutan sa hanay ng kapulisan. Binigyan din ng opisyal na hindi lamang nakasalaysay sa kapulisan ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan kundi maging sa paikisa ng lokal na pamahalaan at ng bawat mamamayan. Sunshine News Blast. Paalala po sa lahat, ang public safety po ay hindi trabaho alone ng law enforcement. This is a shared responsibility po ng lahat. All facets of the community must work hand in hand with the law enforcement, the local government unit for an effective and efficient enforcement of public safety policies. Samantala, umaasa si Manawag Mayor Jeremy Agreco or Doc Ming Birosayo na sa pamamagitan ng isa aktibo at epektibong pleb ay higit pang mapapalakas ang pananagutan ng mga pulis at mapamatili ang kapayapaan at kaayusan sa bayan. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Sa pambalita, LGU Mapandan, kinilalang ideal LGU sa LPC Functionality Assessment. Ang detalye ng report niya hatid sa inyo ni kapartner Sheila Balog. Kinilala ang pamalang bayan ng Mapandan bilang isa sa mga ideal local government units matapos nitong makamit ang ideal rating ni sa sinagawang Local Council for the Protection of the Children o LCPC Functionality Assessment. Ang pagkilalang ito ay bunga ng patuloy na pagpapatupad ng lokal na pamalaan ng mga programang nagtataguyod ng karapatan, proteksyon at kapakanan ng bawat batang Mapandanian. Sa ilalim pa umuno ni Mayor Carl Christian F. Vega, patuloy na pinalalakas ng LGU Mapandan ang mga inisyatibang nakatuon sa child response governance at sa paglikha ng isang ligtas, maayos at child-friendly na komunidad. Ayon sa lokal na pamalaan, ang naturang pagkilala ay sumasalamin sa sama-samang pagsisikap ng mga opisyal, kawani at mga katuwang na ahensya upang matiyak ang kapakanan at proteksyon ng mga kabataan sa bayan. Inaasahan naman magsisilbing inspirasyon ang tagumpay nito upang higit pang mapahusay ang mga programang nakatuon sa kapakanan ng bawat bata at mapanatili ang matas na antas sa serbisyong publiko sa Mapandan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Oras mo natin mga partners, alas 6:30 na ng umaga at ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. Sa huling detalye ng ating mga regional news, nagsagawa ang Land Transportation Office o LTO Region 1 ng semi-annual physical inventory ng mga semi-expendable properties at iba pang inventaryo sa mga district office nito sa lalawigan ng Ilocos Sur noong Hunyo 29 at Hunyo 30. Ayon sa LTO Region 1, layunin ng aktibidad na matiyak ang maayos na pamamahala
tamang paggamit at wastong pagmomonitor ng mga ari-arian ng pamahalaan bilang bahagi ng pagpapatibay ng transparency, accountability at mahusay na serbisyo publiko. Pinangunahan ang aktibidad ni na Regional Director Glorioso Daniel Martinez at Assistant Regional Director Engineer Eric Suriben at sinuri sa isinagawang imbentaryo ang aktwal na kalagayan, lokasyon at pananagutan sa mga kagamitan at iba pang pag-aari ng ahensya. Ayon pa sa LTO, mahalaga ang regular na inventory upang mapanatiling tama ang mga property records, matukoy ang anumang pagkakaiba sa talaan, masunod ang umiiral na mga patakaran sa accounting at auditing ng pamahalaan at matiyak na sapat ang mga kagamitan para sa tuloy-tuloy na paghahatid ng serbisyo sa publiko. Binigyang diin naman ni Regional Director Martinez na pananagutan ng bawat kawani ang pangangalaga sa mga ari-arian ng gobyerno upang mapanatili ang epesyenteng operasyon at mapalakas ang tiwala ng publiko sa mga institusyon ng pamahalaan. Patuloy namang isinusulong ng LTO Region 1 ang mga hakbang para sa mas responsable, transparent at mahusay na pamamahala ng mga yaman ng pamahalaan alinsunod sa layunin nitong makapaghatid ng ligtas at dekalidad na serbisyo sa sektor ng transportasyon. Sunshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Oras na po natin mga partners, alas 6:32 na ng umaga. At ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. Kasama na rin dyan mga kapartners ang Angels Pizza Lucao. Samantala sa pagpapatuloy ng ating mga balita sa ating mga national news, Malacanang itinanggi ang paratang ng INC na may umiiral na selective justice sa Marcos admin. Ang buong detalye ng report niyan ihatid sa inyo ni kapartner Creselyn Catarong. Pinabulaanan ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro ang pahayag ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo na may umiiral umanong selective justice sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Ayon kay Castro, hindi ito totoo dahil maging ang mga kaibigan at kaalyado ng pamahalaan ay nahaharap sa mga kaso kapag may sapat na ebidensya laban sa kanila. Aniya, patunay ito na seryoso ang administrasyon sa pantay na pagpapatupad ng batas. Binigyang diin din ni Castro ang paninindigan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang sinuman ang exempted sa batas, anuman ang kanilang kulay sa politika o relasyon sa administrasyon. Sa ngayon ay wala pong selective justice na namamayani sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Kaya nga po kahit na kaibigan, kaalyado, na una pa po na nakulong, na-detain, at ngayon ay humaharap sa kaso na plunder at graft case. Nauna rito, sinabi ng Iglesia ni Cristo na ang selective justice is an injustice at hindi umano sila mananahimik sa anila'y malaking paglabag sa katarungang nararapat para sa mamamayan. So mas masasabi po siguro nating selective justice kung gagamit ng impluensya, karahasan, pananakot, para lang hindi makasuhan ang isang kaalyado. Yun po ang selective justice. Samantala, sinabi ng Malacanang na wala pa itong impormasyon kung may balak si Pangulong Marcos Jr. na makipagpulong kay INC Executive Minister Eduardo Manalo kaugnay ng protesta ng grupo sa EDSA. Ayon kay Castro, mahalagang malinaw muna kung ano ang layunin o hinihingi ng mga nagpoprotesta bago masabing kailangan ang isang pag-uusap. Wala pa pong napaparating sa atin kung ano ang balak ng Pangulo patungkol dito. Siguro dapat malaman din po natin kung mag-uusap sila kung ano ba ang hiling. Sila naman po kasi nagpoprotesta. Ipinaliwanag ni Castro na kung ang layunin ng rally ay tutulan ang posibleng kasong isinasampa laban kay Senador Rodante Marcoleta, wala umanong kapangyarihan ang Pangulo na makialam dahil nasa jurisdiction na ito ng Office of the Ombudsman. Dagdag pa niya, mahirap sabihin kung handang makipagnegosasyon ang Pangulo sakaling humiling ang INC kapalit ng pagtigil ng protesta dahil wala pa umanong malinaw na kahilingan ang grupo.
Binigyang diin din ni Castro na hindi basta-basta papayag ang Pangulo sa anumang hiling kung ito ay makaaapekto sa hustisya, makapipinsala sa mas nakararami o labag sa umiiral na batas. Kaugnay pa rin ang kaganapan sa EDSA. Hindi makumpirma ng Malacanang kung nagkaroon ng intelligence lapse kaugnay ng surprise rally ng INC. Hindi ko po masasagot kung nagkaroon ng intelligence lapses dahil madaling araw po ay nalaman na po namin. Although, sabi nga natin, iginagalang natin ang liderato ng INC, pero ang pag-admit na ito ay isang surprise rally at itinago, hindi po yun maganda. Binigyang diin ni Castro na ang pagtatago ng plano sa isang malaking pagtitipon ay hindi naaayon sa batas at hindi rin nagpapakita ng paggalang sa karapatan ng ibang mamamayan na maaapektuhan ng naturang kilos protesta. Nang tanungin kung inusisa ni Pangulo Marcos Jr. ang mga otoridad kung bakit hindi agad natunugan ng intelligence community ang rally, ito ang sagot ni Castro. So kung sila pa pong grupo, hindi naman sila terorista, hindi naman sila rebelde. May kanya sila, private citizen sila, na may kanya-kanyang agenda. So kung hindi ko po masasabing hindi natunugan, hindi ko po rin masasabi kung may kakulangan. Ipinaliwanag ni Castro na mas nararapat na ang mga kinauukulang ahensya tulad ng DILG at PNP ang sumagot sa usapin kung nagkaroon ng pagkukulang sa intelligence operations. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Kerseling Catarong, SMNI News. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Transparency at accountability din ang hangad namin ayon yan sa Ombudsman sa INC protest. Ang detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner Margot Gonzales. Matapos ihayag ni Ombudsman Boying Rimulya nitong araw ng Lunes sa plano magsampa ng kasong plunder laban kay Senador Rodante Marcoleta ngayong linggo, nagsagawa ng peaceful rally sa EDSA ang ilang miyembro ng Iglesia ni Cristo. Kabilang sa mga mensaheng nakasulat sa kanilang mga placard ang nag-imbestiga sa nagawan, ang igaganti ay kulungan, at ang korap, kinakanlong, ang nagbubunyag, ang kinukulong. Nakasuot din ang mga nagtipo ng puting t-shirt na may nakasulat na transparency, accountability. Nagbigay naman ng reaksyon ang Office of Ombudsman sa naturang rally. Ayon sa Ombudsman, transparency at accountability rin ang kanilang sinusulong at walang sino man ang sasantuhin sa pagpapatupad ng batas. Lalo na ito yung example na gusto ng tao. Mataas man o mababa, tatanungan sa atin pag mali ang ginawa. Ang problema nga, pag nililigaw na landas, kinakailangan tayong magpakita at ituloy ang landas na bumabalik to. Kung accountability po at transparency ang kanilang pinaglalaban, yun din po ang aming pinaglalaban dito sa Office of the Ombudsman, na lahat ng nagkakamali ay mananagot sa batas. We understand the plight, we understand what they're fighting for, but we ourselves are fighting for the same things. Kaya siguro there might have been a little bit of miscommunication dahil sa totoo lang, parehas po ang pinaglalaban po ng grupo na nandyan sa EDSA at dito din sa Office of the Ombudsman. Nanindigan ng Ombudsman na may batayan ng planong kasong plunder kaugnay ng umano'y pagtanggap ni Marcoleta ng 75 milyong donasyon noong 2025 elections at sa hindi umano nito pagdeklara ng naturang halaga sa kanyang SALN at SOSE. When you talk about plunder, it's a series of combination of acts where somebody is able to amass, acquire, and accumulate ill-gotten wealth to the amount of at least 50 million pesos. And from the own admission as well of Senator Marcoleta, tinanggap niya yung 75 million. Ngunit, hindi po niya nadeklara sa SALN, neither niya dineklara sa kanyang SOSE. Dagdag pa nito, kahit hindi public funds ang tinanggap na donasyon, maaari pa rin umano itong pumasok sa plunder kung pasok ito sa mga elementong nakasad sa batas. Yung direct bribery or indirect bribery, pag merong series nun, that can also comprise of plunder. And direct bribery coming from a private individual can also be considered corruption. Diba? So when there's a series or combination of that, pwede rin po siyang tawaging plunder.
Sa panig naman ni Marcoleta, naniniwala itong bending the law ang ginagawa ng Office of the Ombudsman. Kahit po sa mahirap na kalagayan natin ito, mga kababayan, nakiusap ko sa inyong lahat, huwag po tayong pumayag na basta-basta na lang nila baluktutin ang katwiran. Alam ko po, ang promotor nito ay ang ating ombudsman. Kailanman ang kasamaan, mga kababayan, ay hindi po magtatagumpay. Bilang tugon, sinabi ng Office of the Ombudsman na karaniwan na umanong depensa ng mga public official ang sabihing sila o inuusig kapag naharap sa mga kaso. Maraming kasi kaming fina-file na kaso laban sa mga public officials. At kadalasan, yan po talaga ang nagiging sagot nila na pinapersecute sila, na it's about politics. Hanggang ngayon ay wala pang tiyak na araw kung kailan ngayong linggo ihain kaso laban kay Marcoleta. Samantala, nanindigan ng Office of the Ombudsman sa pagpili kay dating DPWH Secretary Manuel Bunoan bilang state witness sa flood control scandal. Ayon sa Ombudsman, mahalaga ang maaring maging testimonya ni Bunoan sa pagbuo ng mga kasong isasampa laban kay dating House Speaker Martin Romualdez. Gayunman, nilinaw nilang ang pagiging state witness ni Bunoan ay nakadepende pa rin sa magiging desisyon ng korte. We will ask for the discharging, or we will ask for him to be excluded, but ultimately it will be up to the court to do that. And if it doesn't approve? Then there's nothing much we can do. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, Margaret Gonzalez, SMNA News. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Samantala, binawi naman ng Quezon City, ba't binawi ha? Department of Public Work o Public Order and Safety, QC Dipos ang permit ng Iglesia ni Cristo o INC para sa nakatakdang rally ngayong Hulyo 2 malapit sa EDSA People Power Monument. Ayon sa lungsod, nagdulot ng matinding abala sa publiko ang isinagawang pagtitipon, kabilang na ang pagkakaantala ng mga estudyante at manggagawa at pagsisikip ng daloy ng trapiko. Sinabi rin ng QC Dipos na nilabag ng mga rallyista ang kasunduan matapos umanong sakupin ang EDSA sa halip na manatili lamang sa White Plains Avenue. Iginit ng pamalang lungsod na bagamat iginagalang nito ang kalayaan sa mapayapang pagtitipon, hindi ito dapat makakasagabal sa kapakanan ng nakakarami. Nagsimula ang rally noong Martes bilang suporta kay Senador Rodante Marcoleta na naharap sa kasong plunder na nakatagdang isampa sa Sandigan Bayan. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Sa iba pa nating mga balita, libiste nananawagan sa Kongreso na ipagpatuloy ang flood control investigation. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Daniela Paulite. Naghain si Batangas 1st District Representative Leandro Libiste ng isang resolusyon na nananawagan sa Kongreso na ipagpatuloy ang investigasyon sa irregularidad sa mga flood control project. Kasabay ito ng isinagawang malawakang pagtitipon sa EDSA People Power Monument noong Martes, kung saan nanawagan ang mga dumalo ng transparency at accountability sa paggamit ng pondo ng pamahalaan. Ayon kay Libiste, nakadidismaya umanong nahinto ang investigasyon sa flood control matapos ang operasyon ng Independent Commission on Infrastructure o ICI noong Marso 2026. Kinundi na rin ng mambabatas ang pagsasampa ng mga kaso laban sa mga nagsusulong ng investigasyon, kabilang si Senador Rodante Marcoleta. Anya, isang malaking kahipokritohan ang pagsasampa ng kaso laban kay Marcoleta. Gayong marami umanong mambabatas ang tumanggap ng campaign donations mula sa mga kontraktor na nakinabang sa mga flood control project. Ang mga kampanya ng maraming mga kongresista at senador ay pinondohan ng mga kontraktor na nakinabang sa flood control. Kaya ito po ang height of hypocrisy na pinakakasuhan pa si Senator Marcoleta na hindi naman tumanggap ng ganitong klaseng pondo. Umaasa rin si Libiste na kung magiging state witness si dating DPWH Secretary Manuel Bunoan, hindi nito itatago ang anumang nalalaman kaugnay ng isinasagawang investigasyon. Ginit niyang dapat maipaliwanag ni Bunoan sa publiko ang nilalaman ng tinatawag na Cabral Files at mailahad ang mga opisyal at individual na umano'y sangkot sa mga transaksyon. Anya, mismong si Senator Ping Lacson ay nagsabing may hindi bababa sa 5 cabinet secretaries at ilang undersecretaries na umano'y nakatala sa mga dokumentong iniwan ni Yumaong Undersecretary Cabral. Maraming mga nakapangalan sa files na ito
ay mula sa executive branch na namumuno sa mga investigasyon. Umaasa si Liviste na magagamit ang testimonya ni Bunoan upang mapanagot ang lahat ng mapatutunayang sangkot sa anumang irregularidad o anomalya sa mga flood control project. Binigyan din niya na kailangang gampanan ng Kongreso ang tungkulin nito na mapanatili ang sistema ng check and balances, lalo na sa gitna ng tumitinding panawagan para sa transparency at accountability sa paggamit ng pondo ng bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas ko mahal, Daniela Paulite, SMNI. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Huling detalye ng ating mga national news. Ina ng isa sa mga nasawing estudyante sa Tacloban iginiita na ibaba ang age of criminal liability at tiyahing pulisa dapat mapanagot. Ang detalye ng report niya ni atin sa inig partner Sheena Torno. Bata na yan, nakamatay yan eh. Nakamatay yan. Nakamatay yan ang tao. So, Emosyonal na naglabas ng salobin si Jeneline Badoria, ina ni Joyancy Separa, isa sa mga estudyanteng nasawi sa pamamari sa loob ng San Jose National High School sa Tacloban noong June 22. Sa pagdinig ng Senado nitong Miyerkules, iginit ni Badoria na hindi sapat na sa pasilidad lamang ng Department of Social Welfare and Development o DSWD manatili ang mga menor de edad na sospek. so paano yan? Isa sa, lang yan sa bahay Pag-asa? I agree po. Yung sinabi niya, pwede naman siyang makulong doon sa ibang pasilidad na pwede sa kanilang edad para din nila maramdaman yung sakit, yung parusa na karapat-dapat sa kanila eh. Disiplinahin din sila. Ani Badoria, kung hindi man maaring maparusahan ng mga menor de edad na sospek sa parehong paraan ng mga nasa hustong gulang, dapat mapanagot ang kanilang mga magulang o guardian. Nanawagan din ang ilang kaanak na iba pang mga biktima na panahon na upang ibaba ang minimum age of criminal liability para sa mga sangkot sa mabibigat na krimen. Sana po hindi maging hadlang ang pagiging menor de edad para makulong. Kasi parang unfair naman po na ganun-ganun na lang. Kung hindi natin ibababa yan, mamimihasa yung mga minor de edad na yan eh. Marami pang batang papatayin dahil hindi sila makukulong. Nauna na ring umapela si Senator Robin Padilla sa kanyang mga kapwa-senador na amyandahan ng Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act No. 9344. Itinutulak ng senador na ibaba sa edad na 10 hanggang 17 ang minimum age of criminal liability para sa mga heinous crime. Samantala isiniwalat ng tiyahin ni alias Nash na si Police Staff Sergeant Arla Pasencia na persahang pumasok umano ang kanyang pamangkin sa kanyang bahay. Nash unlawfully entered my own house. It's not a room po, it's my own house. He forcibly damaged my locker. It was locked. And my house was locked as well po. My firearm was inside a gun box. Inamin din ni Pasencia na nakalagay lamang sa isang plastic cabinet ang kanyang gun box na hindi umano alinsunod sa safety standards. Isa rin ito sa mga tinitingang dahilan ng Senado kung paano natutong gumamit ng baril ang sospek. Inihag din ng tiyahin na minsan niya itong isinama sa firing range. I only bring him once. You brought him just once? Just once. Bakit? Anong reason? Ba't nyo siya dinala sa firing range para turuan na mag-firing? Anong dahilan? He usually told me that he wanted to be a police officer like me. He looked up on me and he was asking if I could bring him sa firing range. Pag-amin pa ni Pasencia na matagal na niyang napapansin ang pagbabago sa ugali ng kanyang pamangkin na posibleng may kaugnayan sa insidente. Yung napapansin ko po kay Nash is masyadong mahaba ang oras niya sa cellphone. He is introvert. Most of the time, hindi siya nakikipag-usap. Gusto lang niyang mapag-isa. He is always on his cellphone. Samantala, isinusulong naman ni Senator Raffy Tulfo ang pagtatayo ng hiwalay na pasilidad para sa mga kabatang nakagawa ng heinous crimes. Ayon sa senador, hindi sapat na ilagay lamang ang mga ito sa bahay pag-asa ng DSWD. Talagang selda na makikita ng mga perpetrators na parusa pala yung mapapala namin kapag kami may ginawa na krimen at parang talagang prison.
paramdam sa kanila na talagang punishment ang kalalagyan nila kapag sila gumawa ng krimen. Paliwanag naman ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, kasalukuyang nasa youth facility ng ahensya ang 2 menor de edad na sospek. Ngunit ang 15 taong gulang lamang na sospek ang nahaharap sa kaso at kasalukuyang nasa ilalim ng preliminary investigation. Nilinaw pa ng kalihim na kahit may kinakaharap ng kaso ang sospek, hindi pa rin ito maaring ilagay sa kulungan para sa mga nasa hustong gulang. Yung sa 15 years old po, nandun ho siya sa facility namin. Until The sentencing, and we will have to wait for that. Sa assessment ng social workers ng local, may discernment po. Normally, may suspended sentence. Meaning, hindi ho muna siya ilalagay sa kulungan ng pang-adult, kung hindi ilalagay siya sa Regional Rehabilitation Center po namin. Then, pagdating niya ng 18, linipat na ho sila sa adult na kulungan. Nabunyag din sa pagdinig na posibleng nakaimpluwensya sa mga sospek ang grupong 764 na unang nabuo sa Texas. Ayon sa mga impormasyong kinalakay sa pagdinig, target umano ng grupong ito ang mga menor de edad na madaling maimpluwensyahan at madalas gumagamit ng internet upang hikayatin sa mga mapanganib o hindi kanais-nais na gawain. Ang teknolohiya, itong mga social media, itong mga violent games, ay hindi natin pwedeng ipagkaila na nakakaapekto ito sa asal, sa mental health, at sa behavior ng ating mga kabataan. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, lumitaw na lulong umano sa online games sa mga sospek bago naganap ang krimen. Nauna na rin sinabi ng Department of Information and Communications Technology o DICT na nakipag-ugnayan na ito sa Google Play Store pang pansamantalang i-block ang online game na Gorebox. Napag-alamang isa ito sa mga nilalaro ng grade 10 student na isa sa mga sospek sa pamamaril sa Tacloban. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal. Ito si Sheena Torno, SMNI News. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Ronda Pilipinas. Sa ating Ronda Pilipinas, mahigit sa 6.2 million na pesos na tulong ipinamahagi sa mga arbo sa Davao del Sur. Ang detalye ng report yan iatid sa inyo ni partner Sheila Balog. Naglaan ng Department of Agrarian Reform o DAR ng mahigit na 6.2 milyong pisong suporta sa 7 Agrarian Reform Beneficiaries Organizations o ARBO sa Davao del Sur. Kabilang sa ipinamamahaging ayuda ang mahigit 4.0 milyong pisong halaga ng farm machineries and equipment, gayon din ang mahigit 1.7 milyong pisong credit assistance na ipinagkaloob sa pagkipagtulungan ng Land Bank of the Philippines. Ayon sa DAR, layunin ng programa na palakasin ang kakayahan ng kooperatiba, mapatas ang produksyon sa agrikultura at ang palawak ang kabuhayan ng mga Agrarian Reform Beneficiaries o ARBOs sa malalawigan ng Davao del Sur at Davao Occidental. Inaasahan din makatutulong ang mga ipinamamahaging kagamitan at pautang upang mapabuti ang ani, mapagaan ang gastusin sa pagsasaka at higit na paunlad ang kabuhayan ng mga benepisyaryo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Tayo ay nasa bagong daigdig kung saan ang Ama ang namamahala, ang hari at tanging ang kalooban niya lamang ang natutupad. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. At yan ang kalipunan ng mga balita na nakalap ng buong puwersa ng DCRD News and Information Center ngayong araw po ng Huwebes, ika-2 sa buwan ng Hulyo taong 2026. Bago tayo magpaalam mga kapartners, eto na mga kapartners, hanap mo ba ang perfect pizza para sa barkada at pamilya? Tara na sa Angel's Pizza Lucao. Level up ang inyong bonding with the creamy at paboritong creamy spinach deep pizza. At para sa mga cheese lovers yan mga kapartners, Angels, tikman ang 4 for Maggie
rich, creamy at punong-puno ng cheesy goodness. Kaya wag nang maghintay mga ka-angels, mag-order na ngayon o mag-advance order para sa pick-up o delivery. Tumawag sa 0967-467-2985 o 02-8922-2222. Mariring mag-order gamit ang Angel's Pizza app at available din mga ka-Angels sa Food Panda at GrabFood. Bisitahin sa Dagupan, Binmali Road, corner J. De Venecia Road, Lucao District, Dagupan City, ang Angel's Pizza Lucao mga kapartners. Bukas araw-araw yan, alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng hating gabi. Angel's Pizza Lucao, mas cheesy, mas masaya, mas sulit. Ano pa inaantay nyo mga ka-Angels? Mag-order na! At sa ngalan din ng ating mga nakasama dyan sa technical side, ka-partner Jeb, sa ating station manager Mr. J. Mendoza, at sa ating mahal pastor, Pastor Apollo C. Kibuloy. Good morning po, Pastor. Maraming salamat din mga ka-partner sa lahat ng mga mantabay, mga nakinig sa ating program. Sa mga nakantabay dyan sa ating Facebook Live, good morning sa ating lahat mga ka-partner sa ating YouTube channel. Good morning mga ka-partners. At ako po ang inyong naging tagapagbalita ka-partner dyan, Velgas. Huwag kalimutan mga ka-partners pa rin na i-share at i-like ang DCRD 981 Integrated News, SMNI News North Luzon, DCRD SMNI Radio Channel at DCRD SMNI Digital. Good morning mga ka-partners. Naimbag nagsapa, naimbag nga bigata, masantos siya kabusened si Kenamin. Mayong bantag kaninyong tanan mga ka-partners. May the Almighty Father bless us all. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.